Hello po. Pupunta po kami sa vet. Dadala namin si Dos. Yan, kasama ko po si ate at sila mama at papa. Tapos try din namin kung may makikita kaming sikad tsaka parik pala. Parik tsaka tapa lang sa may papuntang Digisit. Hinintay na lang namin si papa tsaka si mama. Nag-aayos pa sila. Dala ko na yung booklet ni Dos para sa vet. Hello! Nandito na si papa tsaka si mama. Hi! Ayan. Pupunta na kami ngayon sa vet. Let's go! Nandito na kami sa vet. Nihintay na lang si Doc kasi sabi niya 9. Yan, the struggle is real po. Yan, pupunta na sa vet. Tapos na, halika na, Dos. Hello po, tapos na kami magpa-turok kay Dos. Next naman, titignan na natin kung may parik tsaka tapa lang. Ayun na si Dos, oh. Dos, tingnan. Dos! Nanginginig-nginig pa po siya kanina. Very good po. Happy na siya ulit ngayon. Hindi na siya nanginginig. Let's go! Maliliit. Ay, wala yung malaki. Pwede na yun. Magkano po isang ganito? 20 po. 20 daw. Ilan bili natin? 5. 5 nga pong anong tawag dito? Takal.
Ayun, nakabili na po kami ng parik. Tapos magsa-side trip naman po kami, punta kaming Fishport. Yay! Yan, nandito na po tayo sa Fishport. Ganda ng view. Tignan natin sa labas. Yan. Parang may isda po ata doon. Parang may isda ata. May kakarating ata na bangka. May huli ata, oh. Try natin. Yan. Yan, may kakarating na bangka. Ang dami naghihintay sa isda. Ito na yung sinabi ko kaninang bangka. Ayan, oh. Pupunta pala yung mga tao sa bangka para mamili ng mga isda. Pupunta po tayo doon sa mga tao dyan. Ayan. Tingnan natin kung anong mga isda. Let's go! Okay, pupuntahan na po namin yung bangka. Titingnan po namin kung anong mga klaseng isda ang kanilang nahuli. Ang makakabili pala ng isda dito sa dumating na bangka ay yung mga tindera sa palengke. Tapos kung gusto mong bumili, pag na hindi ka naman tindera sa palengke, kailangan mong tumawid doon sa tulay para makasampa ka doon sa bangka. Dahil takot kaming mahulog, hindi kami nakabili. Ito na lang yung nabili namin. Ice cream! Tapos na po kami sa Fishport. Pauwi na kami ngayon. Nakabili kami kanina dun sa daan ng ilak na isda. Ito yung ilak na nabili namin na isda sa daan nung pauwi na kami. Uwian na! Let's go! Ito yung binili namin kanina. Parik ang tawag. Fresh to. Sarap. Oh. Lunch na namin to. Para sa lunch kaya niluto namin. Wow, sarap oh. Ito naman yung nabili namin na ilak. Binake naman namin ito. Tapos nagluto kami ng seafood carbonara. Bali nilagyan namin ng parik na nabili din namin kanina.
Hanggang dito na lang. See you next time. Bye!